Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Koyang Justin Dizon, ako ang inyong lingkod, Liana Canilaw. Ito ang POV, ang news program ng CLTV 36. Narito na po mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ng Biyernes, January 17. Isa pong malungkot na balita, natagpuan na po ang mga labi ni Von Erica Raimundo. Ayon sa investigasyon, walang foul play sa kanyang kaso. Kasalukuyan pa rin hinihintay ang resulta ng toxicology exam upang malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Narito pong report. Wala ng buhay na matagpuan si Von Erica Raimundo, ang 17 years old na babaeng naiulat na nawawala simula pa noong January 13, 2025. Natagpuan ang kanyang mga labi sa isang lote sa tabi ng sapa sa Barangay San Agustin, Siyudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa lolo ni Von Erica na si Pericles Malyari, bandang alas 8 hanggang alas 9 ng umaga nitong Huwebes, January 16, nang makatanggap sila ng report ukol sa isang katawan na natagpuan na tugma sa description ng dalagita. Kinumpirma naman ito ng kanyang mga kaanak. Actually, we're with the task force ng mga pulis. Biniview namin yung ibang CCTV. So parang 8 or may nag-report habang nandun kami sa isang private CCTV sana. Sabi ng lead na sa task force, si Sergeant na De La Cruz, meron na reported, proceed tayo doon. Parang nagmamatch doon sa kanyang description. Sa investigasyon ng pulisya, natagpuan ng bangkay niya na intact ang lahat ng kanyang gamit, kagaya ng cellphone at wallet. Nakapanayam din ng CLTV 36 News si Malyari matapos lumabas ang resulta ng autopsy sa kanyang apo. Ayon sa kanya, walang foul play na involved sa kaso. Lalabas naman sa loob ng 2 hanggang 3 araw ang resulta ng toxicology exam kung saan malalaman ang sanhi ng pagkamatay ng dalagita. Samantala, nagpapasalamat naman ang mga kaanak ni Von Erica sa lahat ng tumulong sa paghahanap sa kanya. We really appreciate everybody who contributed to this point, especially the police. Doon ako na-expose on how hard they work. Para maibsan ang pangamba ng publiko, siniguro ni Pampanga Police Provincial Office Director Police Colonel J.D. Maandal na ang kapulisan ay nagtatrabaho para sa kapayapaan sa lalawigan. Nananawagan po ako sa ating mga kababayan na nandito po ang inyong kapulisan na lagi po 24/7 na nagbabantay. Kita nyo naman po yung sinabi po ng ating lolo po ng biktima na nung inireport po nila yan sa ating mga kapulisan, hindi na po tayo tumigil. Hinanap na po natin, nagkandak na po tayo ng investigation at hanggang ngayon po nandito po sila at ating pong ina-assist. Kaya po sa ating mga kababayan, huwag po kayong mag-alala at ginagawa po natin ating trabaho para po mapanatiling tahimik at payapa po dito sa lungsod sa probinsya ng Pampanga. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa ibang balita, ilan sa mga motorista ang umaaray sa lubak-lubak na daan sa Dolores portion ng MacArthur Highway. Kaya naman ang DPWH patuloy ang ginagawang pagsasaayos upang maging smooth at hassle-free ang pagbaybay sa kalsadang ito. Narito pong report. Madalas magdulot ng sakit sa ulo sa mga motorista ang lubak-lubak na daan sa MacArthur Highway, partikular na sa bahagi ng Barangay Dolores, Siyudad San Fernando. Bukod sa nakakahilong daanan ang mga ito, maaari rin itong pagmulan ng aksidente.
Isa sa mga motoristang iniinda ang lubak na daan ay ang 55 years old na tricycle driver sa toda ng Macdo, Dolores na si Nelson Mangyo. Lubak-lubak, tapos baka lalo na sa mga single, may upayang slide, matomba. Ang 38 anyos na jeepney driver naman na si Mario Lozano Jr., personal na nasaksihan ng isang aksidente bunsod ng sirasirang daan. Dati po, atin po may nakikita ng kulkul. Atin po kasi may napagpaseros kalit ang aming mamasada dati. Pero worry no more mga kabalen, dahil ang Department of Public Works and Highways o DPWH ay nagsasagawa na ng mga hakbang upang masolusyonan ang problemang ito. Nag-start po yan ng July of 2024. Yun po ang umpisa ng ating pagre-rehab dun sa kadugtong. Kasi we started na dyan, 2023, meron na tayong inumpisahan yung dun sa malapit sa simbahan. Pagamat nasa 230 milyon ang nakalaang budget ng ahensya para sa rehabilitasyon ng bahaging ito ng MacArthur Highway, may mga pagkakataon pa rin na kailangan pansamantalang ihinto ang pagsasaayos ng kalsada kung maaantala ang release ng budget para rito. Ang mga proyekto raw kasi gaya ng rehabilitasyon o pagsasaayos ng mga infrastruktura ay nakasalalay sa pondo. Kapag naantala ang budget, maaari ring huminto ang konstruksyon. Ngunit siniguro naman ng Regional Construction Division Chief ng DPWH Region 3 na si Engineer Jason Halco na walang dapat ipag-alala ang publiko dahil taon-taon ang paglalaan ng pondo ng DPWH para sa rehabilitasyon ng highway lalo na't isa ito sa mga madalas daanan ng tao. Yun po, dun sa 2024, based po dun sa na-release na pera, makakapag-aspalto po tayo ng almost 1.2 kilometers. So kung mapapansin nyo po yan, nag-umpisa po yan dito sa may San Miguel and then natapos po tayo dito sa may Sindalan, dito sa may malapit sa Del Rosario intersection. No? Bukod pa sa rehabilitasyon, mahalaga rin umano ang regular assessment at maintenance ng daan para sa seguridad ng mga motorista. Samantala, isa ring concern ng publiko ang traffic congestion, lalo na sa mga parte na may ginagawang daan. Kaugnay nito, patuloy umano ang pakikipagtulungan ng DPWH sa lokal na pamahalaan ng San Fernando, lalo na sa City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO upang panatilihin ang maayos na daloy ng trapiko. Naintindihan po natin na sila ang mas nakakaalam po ng traffic situation para po mabawasan yung inconvenience ng traffic o traffic impact sa pagdating sa mga public natin. Kinumpirma ng ahensya na nakatakdang matapos ang rehabilitasyon sa July 2025. Bagamat may kaunting inconvenience ito sa parte ng mga motorista, nanawagan si Engineer Halco na habaan pa ang kanilang pangunawa at pasensya dahil kapag natapos na ang roadworks, magbubunga naman ito ng pangmatagalang ginhawa at kaligtasan sa bawat biyahero. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, inilabas na ng Commission on Elections o COMELEC ang listahan ng mga lugar sa buong bansa na tinukay bilang areas of concern para sa midterm elections sa darating na Mayo. 403 ang total number ng areas of concern at 14 dito ang matatagpuan sa Central Luzon. 30 nandito ang sinailalim sa yellow category dahil sa history ng election-related incidents, habang ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa orange category dahil may serious armed threat dito. PO viewers, wag po kayong aalis at kami magbabalik para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Mga kabalan, nagbabalik po ang POV. Posible raw magkaroon ng heavy traffic ngayong weekend, January 18 to 19, simula 8 a.m. to 10 p.m. dahil sa concert ng P-pop group na 17. Gaganapin ang kanilang Right Here World Tour sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Kaugnay nito, hinihimok ng NLEX Corporation ng mga dadalo na dumaan sa NLEX Ciudad de Victoria exit at tiyakin na mayroong sapat na balance sa inyong mga RFID. Maigi rin daw kung maglaan ng mas maraming oras para sa pagbiyahe ngayong weekend. Ang mga motorista naman na papunta sa Bukawi o Santa Maria ay pinapayuhang gumamit ng mga alternatibong ruta, gaya ng mga exit sa Marilao, Bukawi at Tambubong. Samantala, magpapakalat naman ang tollway management ng mga traffic personnel sa mga pangunahing lugar upang magbigay ng assistance sa mga motorista. Pagpapalakas ng digital learning experience ng mga estudyante. Ito ang layon ng ICT Modernization Program na isinusulong ng Angeles City LGU. Kaugnay nito, binuksan na sa isang public school ang ika-16 na computer lab sa syudad. Narito po ang report. Isa sa mga inisyatiba ng Angeles City LGU ang pagpapalakas ng edukasyon at kalidad ng pag-aaral ng mga Anghelenyo. Layon daw nito na mapabuti ang kakayahan ng mga kabataang estudyante at magbigay ng mas maraming oportunidad para sa hinaharap.
Kasama sa kanilang mga hakbang ang pagbubukas ng ika-16 na computer laboratory na matatagpuan sa Rafael Lazatin Memorial High School sa Barangay Balibago. Sa pamamagitan nito, mas magkakaroon pa ng akses sa mga estudyante at guro sa teknolohiya at digital resources. 2 computer lab ang nakalaan para sa junior high school ng eskwela, habang isa naman para sa kanilang senior high school students. Ang proyektong ito ay parte ng ICT Modernization Program ng lokal na gobyerno na naglalayong matugunan ang wastong student-to-computer ratio. Kabilang din sa mga prioridad nito ang mas pinahusay na digital learning experience para sa mga mag-aaral. Pinangunahan ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang ribbon cutting at turnover ceremony para sa bagong pasilidad. Nakasama rin nila ang mga konsehal, LGU officials, si Department of Education Angeles City Schools Division Superintendent Engineer Edgar Domingo at iba pang department heads. Lubos naman ang pasasalamat ng mga estudyante at guro na gagamit sa mga computer lab. Sa kasalukuyan, 7 public school na ang nagbenepisyo sa ICT Modernization Program ng Angeles City. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Huwag po kayong aalis at magbabalik ang POV dito lamang sa CLTV 36.
And we are back, PO viewers. Hindi lang magagandang ngiti ang masisilayan sa mukha ng mga dumalo sa isang piyesta sa Angeles City. Napuno rin ang mga ito ng uling. Parte kasi ito ng mga kaganapan sa Ulingan Festival 2024 na sinelebra ng mga deboto ng Senyor Santo Niño sa Barangay Pampang. Silipin natin ang naging selebrasyon sa ulat ni Ashley Punzalan. Gaano kasaya ang piyesta sa inyong lugar? Sa Barangay Pampang, Angeles City, tuwang-tuwa man ay walang umuwing malinis ang mukha sa ginanap na Ulingan Festival 2025 nitong Huwebes, January 16. Ang mga dumalo kasi rito, punong-puno at may mga pahid ng uling ang mga mukha. May mga lalaki ring nagdamit pang babae, habang ilan sa mga bata ang nagbihis ala Senyor Santo Niño. At ang iba pang residente ay nakiindak sa street dancers habang bitbit ang imahe ng patron na siyang binibigyang pugay sa selebrasyon. Ito po yung nagpapasalamat po tayo taon-taon dahil po yung barangay po natin, isa na sa mga progresong barangay. At the same time po, yung pananampalataya po natin sa Mahal na Santo Niño, yun po yung linalalim po natin, dinagdagan po natin ng pagmamahal at saka pagkakaisa sa aming barangay. Bukod sa kasiyahan ng piyesta, ang ilan ay nakilahok dahil sa kani-kanilang mga panata at panalangin sa Senyor Santo Niño. Bilang panata kaya pong ninyo, hinihiling po natin yung kapayapaan. Para po mabless yung mga Santo Niño. Sana po habang buhay po ganito ang piyesta namin. Nagpaalala naman ang polosidor na si Diwata na huwag sana puro lang enjoyment ang gawin ng mga tao sa pagdiriwang, kundi pahalagan din sana ang totoong kahulugan nito. Ito po ay tradisyon at bukasyon at panata, hindi po laruan, hindi pakitang tao, kundi pamamanata ng paghiling, pasasalamat at pagbupugay sa poong Senyor Santo Niño. Samantala, nanawagan ng kapitan ng Barangay Pampang na si Carlos de la Cruz sa kanyang mga kabarangay na panatilihin ang kaayusan at katahimikan ng kanilang komunidad, lalo na sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan. Yung pagmamaalam po, at saka yung bawat isa po sana magkakaintindihan, wala nang anuman pong problemang mangyayari sa aming barangay. Hinikayat naman ni De La Cruz ang ibang mga kabalen na makisaya sa kanilang taunang selebrasyon upang palakasin ang pananampalataya sa Panginoon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, bilang pagkilala at pagbibigay pugay sa mga kontribusyon ni Amado Yuzon, hindi lamang sa literatura kundi maging sa serbisyo publiko, pinasanayaan ng kanyang monumento na matatagpuan sa Maquiapo Elementary School, Guagua, Pampanga. Narito pong report. Kalago mo, ang musa ko, malagugang malago. Agyan dinanda kong laksang libong ginto, rin mabisa, nung ikay dumayo. Ang gangking impyerno, spesa kong painabo, ikasang abe kong alang makibalo. Diya sa iuson, kaya parangal, karang musa, karang prinsesa Reina. Pamutong korona. Ganito sinaryuan ng poeta laureadong si Frank Gintong alaala ng manunula at politikong si Amado Yuzon, tubong Guagua, Pampanga. Si Yuzon ang kauna-unahang nakoronahan bilang poet laureate sa lalawigan. Siya rin ang tinaguri ang first King of Poets. Karamihan sa kanyang mga obra ay tungkol sa patriotism, mga magsasaka at manggagawa. Kwento ng kanyang anak na si Virgilio Yuzon, bagamat nasa larangan na ng serbisyo publiko, hindi pa rin tinalukuran ng kanyang ama ang pagsusulat. Ang buhay niya po ay dedikado sa pagsusulat. Kahit naging congressman siya, naging constitutional convention delegate, kahit marami na siyang nagawa sa serbisyo publiko, pero hindi po siya humihintong magsulat. Nung lumalaki ako, hanggang alas 2, alas 3 ng umaga, sulat siya na sulat. That's why he has a very big volume and copious body of work. Bilang parangal at pagkilala sa kontribusyon ni Yuzon hindi lamang sa Guagua kundi sa buong unang distrito bilang dating kongresista, gayon din sa kanyang ambag sa literatura.
Idinaos ngayong Biyernes, January 17, ang unveiling ng kanyang monumento at marker, kasunod ng paglilipat ng kanyang mga labi sa Maquiapo Elementary School. Pinangunahan ito ni Guagua Mayor Tonton Torres, katuwang ang mga kaanak ni Yuzon. Bilang isang Guaguaenyo, malaking bagay ito dahil napapakita natin unang-una yung naging contribution ni Honorable Amado Yuzon, and at the same time napapakita rin, nalalaman rin yung kagalingan ng isang Guaguaenyo. And ang ating objective dito na linipat natin mismo dito sa ating paaralan, dito sa Maquiapo, ay para magsilbi itong inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. And we know na we're very honored and privileged to have an Amado Yuzon sa aming bayan. And sana yung kanyang legacy ay magpatuloy, hindi lang ngayong henerasyon, kundi pa sa mga susunod pang henerasyon. Dumalo rin sa nasabing kaganapan si former Senator Bam Aquino, na kaanak din ni Yuzon. Ayon sa kanya, mahalagang alalahanin at bigyang halaga ang ating mga bayani. He wrote in Filipino, in Spanish, English, and Kapampangan, at isa po sa mga tao na yung kanyang mga sinulat na mga tula ay umikot talaga sa buong mundo at marami pong na-inspire. He wrote about peace, and throughout his life po, naging isa siya sa mga minamahal talaga ng Guagua, Pampanga. Kami po, related kami sa kanyang asawa na Aquino rin. Kaya natutuwa po kaming nandito, and we're very happy na sila Mayor Torres at yung buong Guagua po ay tinayo itong rebulto para kay Amado Yuzon. Samantala, hinikayat naman namang ito ang kabataan na gawing halimbawa at inspirasyon si Yuzon. Inaanyayahan ko kayo na subaybayan at pag-aralan ang buhay ni Honorable Amado Yuzon, ang kanyang naging mga kontribusyon sa ating komunidad, sa ating bansa, at ang kanyang mga obra na talagang kumbaga tumatak at naging bahagi ng ating kasaysayan. Huwag silang humintong managinip at mangarap kasi tulad ng aking ama, na nanggaling sa isang pamilyang duka. Siya po ay umangat dahil sa kasikapan niya at dahil sa kanyang talento. Kanya sana gawin siyang model or exemplar o inspirasyon sa kanilang habang lumalaki sila. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kabalen, bagamat Enero na, nananatili pa rin buhay ang diwa ng Giant Lantern Festival 2024 na naganap po noong December 14. Para sa mga nais balikan ng masayang selebrasyon, maaari pa rin po itong mapanood dito sa CLTV 36. Ngunit bago yan, alamin muna natin ang naging pagsusuri sa ligligan na ito. Isa sa mga pinaka-inaabangang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Dahil tinuturing ito bilang simbolo ng kultura at tradisyon ng mga Kapampangan. Ang mga Fernandino at Fernandina, Kabalen at mga Pinoy mula sa iba't ibang panig ng bansa, maging ang mga dayuhan, nakikisaya at talaga naman tinatangkilik ang naturang kaganapan. Sino ba naman kasing hindi mamamangha sa naglalakihan at naggagandahang parol na may iba't ibang kulay at disenyo? Nitong December 14, 2024, muli na namang nagpakitang gilas sa mga higanteng parol ng 10 barangay ng syudad. Sa naganap na post-assessment nitong Huwebes, January 16, kumpiyansang ibinahagi ni Engineer Alvin Mendoza, chair ng GLF 2024, na naging matagumpay ang ligligan na talaga namang pinaghandaan ng ilang buwan. Din naman na recommendations and encountered problems. Anyway, every year, na-encounter po natin ang mga ganung problema pero very minimal lang. In general, successful po ang ating post-assessment for GLF 2024. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, aabot sa 10,000 manonood ang dumayo para masaksihan ng personal ang mga higanting parol. Mas marami rin ang nagkaroon ng chance ang mapanood ang selebrasyon dahil sa live streaming na handog ng CLTV 36. Maganda po ang impact ng partnership kasi actually ako mismo nakanood na ng mga pinost nila sa YouTube and other media
na talagang makikita mo ang daming interested po sa Giant Lantern 2024 na minsan makakakita ka pa ng mga comments na good comments. Maganda po kasi kung wala po ang partnership ng CLTV 36, hanggang doon lang sa venue mismo, after nun, magkakaroon lang ng news na nagkaroon ng GLF, after mawawala. Pero dyan, anytime, pwede mo yan i-click na mapapanood mo pa rin ang GLF 2024. As of January 17, 2025, umabot na sa halos 1 milyon ang nanood sa live ng CLTV 36 sa iba't ibang social media platforms. Ang bilang na ito ay indikasyon na marami pa rin ang humahanga at sumusuporta sa makasaysayang ligligan ng mga higanting parol na taon-taong idinaraos sa syudad. Para naman sa mga nagnanais na balikan ang naging kaganapan sa GLF nitong nakaraang Desyembre, maaari nyo pa rin itong mapanood sa CLTV 36 at sa aming YouTube page sa CLTV 36 Official. Kasama si Liana Canilao, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Kabalan, wag po kayong aalis, magbabalik ang POV dito lamang sa CLTV 36.
Nagbabalik po ang POV at sa iba pang mga balita, maraming senador ang nagbabalak na mag-withdraw ng kanilang co-authorship sa controversial na Senate Bill 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill na layong pigilan ang paglaganap ng teenage pregnancy sa bansa. Sa kabila ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros, pangunahing may akda ng panukala na nasa 17 senador na alumagda rito, mariin pa rin itong tinututulan ni Senator Joel Villanueva na anyaya naglalaman ng mga probisyong hindi angkop sa kultura at paniniwala ng mga Pilipino. Narito po ang report. Mariing tinutulan ni Senator Joel Villanueva ang Senate Bill 1979 o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023 dahil sa ilang probisyon na nakapaloob dito, gayon din ang Department Order ng Department of Education o DepEd hinggil sa Comprehensive Sexual Education o CSE. Sa kapihan sa Senado na naganap nitong Huwebes, January 16, tahasang sinabi ni Villanueva ang kanyang mga alalahanin sa mga probisyon ng panukala na ani ay radikal, hindi angkop at maaaring magdulot ng masamang epekto sa mga kabataan. Nakasaad sa mga pangunahing layunin ng Senate Bill 1979 ang lumikha ng national program upang matugunan ang tumataas na kaso ng adolescent pregnancy o maagang pagbubuntis, partikular sa mga batang kababaihan na nasa 10 taong gulang pa lamang. Ngunit ayon sa senador, hindi malinaw ang mensahe ng panukala. Bukod pa rito, marami din daw mga magulang, guro at iba pang sektor na nagpadala ng mga liham upang ihayag ang kanilang pagtutol sa nilalaman ng Senate Bill, lalo na ang pagtuturo ng mga sensitibong paksa. Binatikos din ni Villanueva ang pagsunod ng panukalang batas sa mga internasyonal na pamantayan ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO at World Health Organization o WHO na aniyay hindi angkop sa kultura at tradisyon ng Pilipinas. Tapos, ano yung specific na gusto nilang ituro? Halimbawa, teen dating, issue ng pornography, paggamit ng contraceptives, etc. Ngayon, saan daw ipapatupad itong pagtuturong ito? Public and private schools. Ano yung gagamiting guidelines? International standards. Puntahan natin yung WHO. WHO, 0 to 4-year-olds are to be taught early childhood masturbation. 4 to 6 years old,
are to be taught skills to talk about sexual matters. What feels good? Sinong mga magulang ang hindi mag-aalala dito? Sa UNESCO, sa 12 to 14 years old, they have the right to make their own decisions about sexuality. Walang pakialam kahit sino. Walang say ang mga guro. Walang say ang school administration dito sa CSE delivery. Wala po. Dapat daw integrated sa curriculum. Ngayon, kung isang Christian school, for instance, hindi magpapatupad nito, ayaw ipatupad ito, ano mangyayari? Tatanggalan po sila ng accreditation? Dahil compulsory, tinatanggal na rin po yung parental authority. Napakalinaw ng ating konstitusyon. Bagamat kinikilala raw ng senador ang seryosong problema na idinudulot ng teenage pregnancy, iginiit niya na dapat itong tugunan nang hindi inaalisan ng karapatan ng mga magulang na gabayan ng kanilang mga anak. And if I'm the last one standing here in the Senate, so be it. I will oppose this measure. Kung ganitong pagkakasulat na, I'm sorry. May anak din po ako eh. May anak din po ako. Hindi po pwede na kukunin mo yung karapatan ko bilang magulang. I will abide by what I believe in. And more than anything, I will abide by what my constitution is saying about the right of parents to their children. Dagdag pa ng senador, hindi naman may tuturing na national emergency ang sexual education sa bansa. Kaugnay nito, iminungkahi niya sa DepEd na ituon ng pansin sa pagpapabuti ng edukasyon, lalo na sa agham at mathematics. Ina-activate din po dito ang lahat dito sa bill na to pag binasa niyo po. Hindi lang DepEd, kasama ho yung mga barangay health workers, SK, LGU, CSOs, NGOs, pati mga line agencies, DILG, DSWD, MTRCB. Pambira, ano ba yan? Meron ba tayong national emergency sa sexuality education? Ito yung priority. Akala ko ba mababa yung rank natin sa PISA? Akala ko ba kailangan natin pagtuunan yung pagtuturo ng math and sciences sa ating mga kabataan? Ngayon, dito tayo magpo-focus. Sa kabila ng kanyang pagtutol, sinabi ni Villanueva na handa siyang makipagtalakayan sa Senado hinggil sa naturang panukala. Gayunpaman, nanindigan siya na hindi siya papayag sa anumang probisyong taliwas sa tradisyon, kultura at paniniwala ng mga Pilipino. Yun yung saloobin ko bilang isang kinatawan ng ating mamamayan dito sa Senado. Marami din pong ganyan yung saloobin. Kaya sana pakinggan din po tayo. But of course, I respect the decision of the majority. If the decision of the majority is to push for this, I will just give my piece. I will try to also convince my colleagues na the dangers of this measure. Samantala, ibinahagi ni Villanueva na may ilang mga senador na rin ang nagsasabi na iwi-withdraw nila ang kanilang authorship sa naturang panukala, kung saan si Senator Risa Hontiveros ang pangunahing may akda. Kabilang sa mga co-author ay sina Senator Amy Marcos, Ramon Revilla Jr., Bongo, Cynthia Villar, Raffy Tulfo at ang dating senador na ngayon kalihim ng edukasyon na si Sonny Angara. Kasama si Karen Maurilio, Angelica Cara, CLTV 36 News. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa POV. Ulit sa susunod para sa iba pang mga balita at impormasyon. Muli ako ang inyong lingkod, Liana Canilao.